Barbecue Season Part 2. Ang gagawin natin ngayon ay Korean barbecue. Ito yung ating Korean ribs. Ginawa ko siyang dalawa dahil mahaba. Medyo mahaba siya. So, ang una natin gagawin ay i-marinate natin. Ang gagawin natin, lahat ng ingredients ay i-blender natin. So, ngayon, lahat ng ingredients i-blender natin. Meron tayo ditong kalahati ng apple. Ito yung Asian pear, yung bilog. Tapos thumb size ng ginger, 3 garlic, at 1 onion. So portable lang yung aking blender, kaya pagkasyahin natin. Okay, lagyan natin ng konting tubig. Pwede na to. So ngayon ang gagawin natin ay ang next natin gagawin ay pagsasama-samahin natin yung ating ingredients. Half cup of brown sugar. Tapos yung ating honey, 2 tablespoons. Tapos yung ating mirin, 1/4 cup. Tapos sesame oil, 1 tablespoon. Tapos yung half cup of soy sauce. Takpan natin ang mga to. Baka matumba. Yan yung ating ground pepper, 1 teaspoon. Tapos yung ating salt, 1 teaspoon muna salt. And then ilagay natin yung ating blender na apple, ginger, yung ating peras, tsaka yung sibuyas, yung bawang, tsaka natin siya i-mix. Lagyan natin siya ng half cup of water. Mix lang natin siya hanggang matunaw yung ating sugar.
Tikman natin kung tama na ang lasa. Wow. Tama na. Wow, sarap. Ngayon, kunin na natin yung ating pork ribs. Ay! Korean ribs pala. Pork ribs. Yan. And then i-marinate natin overnight. Bukas natin siya lulutuin. Babalik rin natin siya mamaya. Okay. Ilalagay natin sa fridge. Sa chiller lang. Para mag-sink in yung ating marinated okay. Ito na yung ating Korean ribs. Thank you for watching.